yan po yung mga speaker, no? So, Kuya Ed, magkano naman tong speaker mo na Pioneer na bagong labas ngayon, no? Oo, bagong labas to mga Pioneer. 120 watts. Oo. 3-way na siya, 3-way. Yun. 120, 120. 2.7 lang yan, made in Japan. Made in Japan, 2,700 ang price. So, dito naman po sa X Pro. Sinon. Sinon niya, Sinon. Isang set. Isang set na yan. 5,000 na lang yan. Oh, ito po isang set na ano 300, hindi po kasama yung relo tsaka yung cellphone na nasa itaas o yung ginagamit sa buhok, no? Hindi kasama yung relo. Ito lang po yan. Ito yan. Tsaka ito pong speaker, no? 300 watts bawat isa. 300 watts ang kada isa, no? So, magkano, Kuya Ed? 5. O, yun, no? 5K po ang presyo, no? Shoutout sa inyo, Mang Boy. Mang Boy Kaskas. Shoutout po, boss. Good morning, good morning. Tayo kay Boss Dodong, no? Yan po yung mga relo na pinagkakaguluhan ng ating mga mamimili sa Carmen Planas Surauta, no? Mahalin na yan, no? 12,000. Ayan, kung naghahanap kayo ng mga ganyang relo at magandang klase, yan, yung si Mangkoy. Side din yung Oyster Perpetua, Rolex. Binigyan na kita kanina. So, mga bagong relo na latag ni Mang Boy Kaskas dito, no? Napakarami, no? At sa murang halaga ay mabibili nyo po rito yan. Magkano presyo niyan? 12,000. So, 12K, no? Ito, smartwatch. Magkano ang presyo? 700 na lang, wala nang yun. 700, no? Ito, nakita ko ngayon, bagong labas, oh. Oh, yeah, sabi Friday. Ayun, no? Magkano naman to? Ang bentahan namin dati niya 3.5. Ngayon, 1.8 na lang. Ayun, no? 3.5. Ngayon, 1.8 na lang po ang bentahan po nito, no? Tapos may bago rin pong labas si Boy Urig. Ito, oh. Ulit yan. Invicta. Magkano naman to? 2,000, 1.8 na lang. 2,000. 1.8 na lang, no? Negotiable talaga dito kay Boy Urig. Ang gaganda ng kanyang mga latag na relo, no? Ayan. Bagong latag dito ni Boss Danny. Yan, mga latag ni Boss Danny, oh. Mga bagong... Basta ano lang yan, yung mga ginibang ano. Pero buo yan. Sa ceiling fan, no? Pakiawan na. Gusto rin yung mga ano. Magkano yan, boss? Magkano daw? pieces yan, dalawa na lang natin. Magkano? yan? 650. So, 650, no? Ceiling fan. Danny, magkano itong portable mo? 2,850. So, 2,850 yung portable welding po, no? Na tatak po ay makita. Okay lang ba na i-vlog natin, boss? Ayun, no? Yes, sir. Yan po yung mga gamit natin sa pagkakarpintero, no? Meron din po tayo mga portable, may mga power drill, may mga gamit din po sa karpintero kagaya po nito, oh. Yun, trimmer po, trimmer ang yung tatak. May mga grinder din po tayo. Magkano naman ang presyo nito, boss? Yes, sir, 1.4 po. 1.4, may bawas pa yan. Ayun, no? Lahat may Negotiable. bawas dito, sir. Lahat po, negotiable, no? Ito po ay circular saw. Nakikita natin ito, oh. Tatak po ay makita. Talagang kitang-kita po talaga natin yung makita na circular saw. Magkano naman ang presyo nito, boss? 1.7, negotiable price. Ayun, no? 1.7, Negotiable price. Negotiable pa yung circular saw. Bigyan natin yan ng 1.5. Oh, 1.5, no? Ito naman yung gamit sa Pang backpack, sir, shipping. ayun, no? Pang Pare shipping. shipping yan. Tama. Ah. Ayun. Tapos ito po yung katam. Tama ba? Cleaner, sir. Oo. Magkano naman to? Yan, sir, 1.8 po yan. Ito naman 1.7. Ito ba? 1.8, 1.7. Ayun, 1.8. Negotiable price yan lahat. 1.7, no? Negotiable price, sir. Negotiable po yung lahat na nakikita po natin dito na binebenta na power Saka may tools. warranty kami dito, sir. Yun, may warranty. Latag po dito sa Carmen Planas Surautan, no? Ano po yan? Digital therapy machine. Tanso. Gandhi ka. 1,000. So, ayan po, no? Yung mga... Magkano itong digital therapy machine? 150 na lang. 150. Para saan ano to? Natawag po. Didikit lang siya. Ayun. Boss, magkano presyo nito, boss? 300. Isang ano lang pala to. Dalawa lang pala ang head. No? 300 pesos. Magkano naman po yung presyo niyan? Mga ganyang radyo nyo? 300 yung mga AM, FM, no? So, 300 pesos po yan, no?
Yan po yung mga bentahan po ng AM, FM, no? Mga brand new pa rin po yung mga nakikita po natin na bentahan dito, no? Ayan, no? So, good morning po. At mag-update na mga kanilang paninda dito sa Carmen Planas, Burautan. So, ito pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore. Tara, let's go! So, nandito ang ating kaibigan na si Kuya Ed na nagbebenta po ng ating mga power tools, salamin, sapatos, speaker, relo. Yan po yung ating makikita po ngayon na mga bago niyang latag dito sa Carmen Planas, no? So, meron po tayo dito DeWalt Makita, no? Yung DeWalt po natin ay drill. Tapos, ang makita po natin ay impact ring na ginagamit po sa mga panggilid ng motor. So, yan po yung mga speaker, no? So, Kuya Ed, magkano naman tong speaker mo na Pioneer na bagong labas ngayon, no? Bagong labas to mga pioneer. 120 watts. Oo. 3-way na siya, 3-way. Yun. 120, 120. 2.7 lang yan. Made in Japan. Made in Japan, 2,700 ang price. So, dito naman po sa X Pro. Sinon. Sinon niya, Sinon. Isang set. Isang set na yan. 5,000 na lang yan. Oh, ito po isang set na ano ha. 300, Hindi po kasama yung relo tsaka yung cellphone na nasa itaas o yung ginagamit sa buhok, no? Hindi kasama yung relo. Ito lang po yan. Ito yan. Tsaka ito pong speaker, no? 300 watts bawat isa. 300 watts ang kada isa, no? So, magkano, Kuya Ed? 5. O, yun, no? 5K po ang presyo, no? So, sa sapatos, 600 lang yan. so, 600 pesos po yung sapatos, no? So, wala pong tinda ngayon si Kuya Ed dito na helmet, na Spider. Yung reboot, nabili na, Kuya Ed? Pili na. Oh, nabili na, no? Tagabataan nakakuha. Tagabataan na, Pilitan lang rito. tagabataan pa rin na pumupunta. Yun ang kagandahan talaga na dumayo pa rito. Shout out sa iyo. Yung ating mga parokyano dito sa tagabataan, no? Kasi doon na kaya alam mo magkano, 7.5 daw. Kaya mahal kasi doon. Kaya dito talaga sila dadayo sa Burautan, no? So, Kuya Ed, mga bago to nakikita ko mga relo mo nakalatag, no? Magkano naman ang presyo nito? Saan? Itong relo na to. Ito, Seiko 5, legit yan. Ito. Legit to siya, legit. Hmm. Bigay ko lang na toto. Tuto. Oo. Ayun, no? Legit yan siya, 2,200, no? Seiko. Seiko 5. Original. Original yan. Yun, original. Saka po. ito, 1.8 lang to. Ito, 1.8, oh. Binibenta. Seiko din. Yun, Seiko rin po. Seiko 5, no? So, ang ganda ng reel ni Kuya Ed. Mga legit yan. Mga legit na Hindi yan kada repair. magbablog talaga tayo dito, yung mga relo nyo ay talagang dinarayo ng ating mga kababayan. Ano naman tatak nito? Ito, na Casio. Yung Casio, no? Casio. Magkano naman yung... 700 lang yan. 3 years warranty ang baterya niyan. 700? Oo. So, 700, 700 to. napakamura po. Ito, 750 gold. Yung gold, ito po yung silver. So, silver yan. Bali, dalawang klase po pala to. Isang gold, isang silver, no? May mapahinda ko po nasa loob, baka may DPS. Malasakit. Delikado. Di, magkano na yung impact range mo? So, impact range, dalawang baterya, 7 pirasong bala, 3,000 lang to. 3K. Oh, Itong DeWalt. 2.7 lang yan. Yan, dalawang 2.7. Ito baterya. yung power drill na ginagamit sa ano, no? Nilagyan ng mga Oh, hammer yan, hammer. hammer, no? Ba to? Kuya Ed, patingin nga rin ng ano mo. Sige. Yan o, isang set na yan o. Oh, 2.5, bibigay ko na. Ayun, 2.5. Binibigay na po. Isang set na po yan. No? Alin boy? Yan, Kuya Ed, yung suot mong relo. Oh, oo nga pala, no? Yung suot mo nakaraan, yan ba yun? Wala na, hindi. Wala. O, bago na naman. Bago na to. O, bago na naman yung suot ni Kuya Ed, oh. Lahat Ito. ng nilalagay niya sa braso niya, nabibili. Oh. Ito yung sinasabi nilang map meter. Pag halimbawa lumalakad ka, nagkakount kung ang map niya. Nagkakount tapos 36 hours hindi mo isuot, hindi sila mamatay. Okay. Oo. Yun, no? Kada iba-vlog natin yung mga relo ni Kuya Ed, talagang dinarayo ng ating mga kababayan.
Kasi nga sa magandang presyo, original po yung kanyang relo. Hindi pa repair. Hindi pa, no? Yan, no? Seiko rin po yung tatak. Hindi siya repair. Ayan, oh. Wala siyang gasgas. So, ibig sabihin wala pa, hindi pa nabuksan. Ayun, yun ang ano, 7.5. 7,500. Ang mayari, binili niya to sa Japan pa niya to binili. 24 mil. Ayun, no? Japan, made in Japan yan. Yun ang kagandahan ng mga relo ni Kuya Ed dito, no? So, Kuya Ed, maraming salamat po sa pag-entertain, ha? So, God bless po. At lagi po tayong pagpalain ng ating amang nasa itaas sa mga binibenta po natin na mga solido na mga bentahan ng relo. Kung ano man po ay nakikita nyo rito, no? Yan po ay mga paninda po dito ni Kuya Ed dito sa Carmen Planas Burautan. Hallelujah. Salamat! Alright, so ang ating mga parokyano ay dinagsa si Mang Boy Kaskas dito sa Carmen Planas Burautan, no? So yan po yung mga nakita nating mga kababayan na dumayo at talagang dinagsa, no? Kay Boss Dodong, kay Boy Orig. So grabe ang ating mga mamimili dito. Shoutout sa inyo, Mang Boy Kaskas. Shoutout po, boss. Good morning, good morning. Tayo kay Boss Dodong, no? Yan po yung mga relo na pinagkakaguluhan ng ating mga mamimili sa Carmen Planas Burautan, no? Tingnan natin yung rail. Kung patingin na ng rail, itago mo na muna, baka mamay masakit. Mahalin na yan, no? 12,000. Ayan, kung naghahanap kayo ng mga ganyang relo at magandang klase, yan, meron si Mang Boy. Sighting yung Oyster Perpetua, Rolex. Binigyan na kita kanina. So mga bagong relo na latag ni Mang Boy Kaskas dito, no? Napakarami, no? At sa murang halaga ay mabibili nyo po rito yan. Magkano presyo niyan? 12,000. So 12K, no? Benta nyo siya ba? Magkakape na ka. Bigyan na ng pera siya, no? Kahit wala pang kasyo. So grabe ang ating mga mamimili. Burautan. Baka gusto nyo ng helmet ko ya? Bigyan po ba sa atin? May ano ka po, papalitan natin. So sa mga nagpapabawas din po ng mga bracelet, no? Shoutout po kuya, shoutout. So sa mga nagpapabawas po ng mga bracelet dito po ay may bawas po yan. Yan, nagpapabawas po, no, sa mga bumibili po ng mga relo kay Boss Dodong, kay Boy Orig at kay Mang Boy Kaskas dito sa Carmen Planas Burautan. Ito yung tinatawag natin. Kumikot yan sa mga jewelry store dito. Sa Gloreta. Sa Gloreta, Tutuban, wala kayong makikita. Red na ano, Rolex. Yan ang red. Magkano binta mo kayo mo? Binibenta ko 18. 18? Ngayon kung bibili siya 10 peso, ang presyo talaga niyan, humigit, kumulang. Sa akin, 18 lang. May bawas pa. 18,000. O negotiable. Yung mga red na ano. Yan ang red. Kasi ito may mga iba't ibang klaseng red dito. Mayroong replica, may class A. May clone, may super clone, may red. Oh, nakikita na, kita niya. Natinig ko. Good morning sa'yo, Boy Orig. Ayan, oh, mga salang na mga... Nauubos na, pare. Ayan na lang natitira. Ito, Yan meron yung tayong 7 mga Friday, bagong ha? relo niya, no? Ito, bago to, no? Oo, bago yan. 7 Friday. Meron tayong SWAT.
Ito, smartwatch. Oh, yan, ano. Magkano ang presyo? 700 na lang, wala nang yun. 700, no? Ito, nakita ko ngayon, bagong labas, oh. Oh, yan, sabi Friday. Ayun, oh. Magkano naman to? Ang bentahan namin dati niya, 3.5. Ngayon, 1.8 na lang. Ayun, no? 3.5. Ngayon, 1.8 na lang po ang bentahan po nito, no? Tapos may bago rin pong labas si Boy Urig. Ito, oh. Maganda. Invicta. Magkano naman to? 2,000, 1.8 na lang. 2,000. 1.8 na lang, no? Negotiable talaga dito kay Boy Urig. Ang gaganda ng kanyang mga latag na relo, no? Ayan. So, dito, magkano naman dito? 800 na lang. Oh, yun, oh, 800 pesos. So, yan, magagandang latag talaga ng ating kaibigan dito sa Carmen Planas, Burautan. Presyo na tayo ngayon, bro. Ayan, no? Fossil, no? Yan po ang kagandahan ng bentahan dito ni Boy Urig ng kanyang mga relo. Boss Urig, maraming salamat. Okay, salamat din. Thank you. Hindi, boss. Timex, meron tayo. Solidong-solido ang mga bentahan dito ng mga relo sa Carmen Planas, Burautan. So talaga ang mga parokyano ni Mang Boy Kaskas talagang hindi magkaumayaw sa pagtingin o pagbili ng kanyang mga ibinebentang relo. Talagang pinagkakaguluhan sila ng ating mga kababayan, no? So grabe talaga ang mga bentahan ng relo dito, no? Alright, so bagong latag dito ni Boss Danny. Yan, mga latag ni Boss Danny, oh. Mga bagong Basta ano lang yan, ano yung mga ginibang ano. Pero buo yan. sa ceiling fan, no? Pakiwala ko yung mga ano. Magkano yan, boss? Magkano daw? pieces yan, dalawa na lang natin. Magkano? yan? 650. So 650, no? Ceiling fan. So yan po yung mga latag ni Boss Danny dito ng kanyang mga paninda sa Carmen Planas, Burautan. Yan. So ating mga kababayan ay namimili ng mga mic, no? So mga power tools ni Boss Danny. Ayan. Boss Danny, magkano itong portable mo? 2,850. So 2,850 yung portable welding po, no? Na tatak po ay makita. So yan po yung mga bagong latag niya rito sa Carmen Planas, Burautan. So dito rin po ay may mabibili kayo sa halagang 50 pesos, no? Passcord na ginagamit sa ating mga cellphone. Meron din po ditong plato, 25 pesos ang isang piraso. Ayan. So, grabe po ang mga latagan dito, no? Talagang solido ang mga bentahan sa Carmen Planas, Burautan. So, itong stand na to, ito bago to, oh. Ito po yung mga nilalagyan din po ng mga cellphone, no? Ito po sa mga speaker. Ito yung sa mga cellphone na ginagamit natin sa pagbablog o yung mga pinapanood po natin na agaya po ng mga billiard. I-stand lang po natin dyan yung cellphone. Yan po ay magagamit na po, no? Magkano yung ganito nyo? Boss Danny! So yung stand pan na po yun, no? 650 ang presyo, no? Bluetooth speaker. So sa mga oras na to ay napakaraming tao pa rin po ang namimili sa Carmen Planas, Burautan. Alright, tumbler. 200 pesos ang isang piraso. Tapos may mga accessories din po kayong mabibili sa halagang 50 pesos. Ayan to, oh.
Ito yung mga accessories nyo. So, yan po yung mga vacuum na binibenta po na tumbler dito sa Burautan, Carmen Plana. Boss, maraming salamat. Thank you. Alright, so talaga ang latagan ay napakarami dito sa Carmen Planas, Burautan, no? Talagang makakapili ka ng yung mga bibilhin dito na yung mga gustong-gusto mo na yung maangkin ng mga mabibili dito sa Carmen Planas, Burautan, no? Alright, so dito ay may mga power tools na mabibili. Okay lang ba na i-vlog natin, boss? Ayun, no? Yan po yung mga gamit natin sa pagkakarpintero, no? Meron din po tayo mga portable, may mga power drill, may mga gamit din po sa karpintero kagaya po nito, oh. Yun, trimmer po, trimmer ang yung tatak, may mga grinder din po tayo. Magkano naman ang presyo nito, boss? Yes sir, 1.4 po. 1.4, may bawas pa yan. Ayun, no? Lahat may bawas Negotiable. dito sir. Lahat po, negotiable, no? Ito po ay circular saw. Nakikita natin ito, oh. Tatak po ay makita. Talagang kitang-kita po talaga natin yung makita na circular saw. Magkano naman ang presyo nito, boss? 1.7, negotiable price. Ayun, oh. 1.7, ha? Negotiable price. Negotiable pa yung circular saw. Bigyan natin yan ng 1.5. Oh, 1.5, no? Ito naman yung gamit sa Pang backpack sir, shipping. ano, no? Pang Pare shipping. shipping yan. Tama. Ah. Ayun. Tapos ito po yung katam. Tama ba? Cleaner sir. Oo. Magkano naman to? Yan sir, 1.8 po yan. Ito naman 1.7. Ito ba? 1.8, 1.7. Ayun, 1.8. Negotiable price yan lahat. 1.7, no? Negotiable price, sir. Negotiable po yung lahat na nakikita po natin dito na binebenta na power Saka tools. may warranty kami dito sir. Yun, may warranty, no? Kasi nakikita natin sa pag-vlog ng ating mga kaibigan dito sa Carmen Planas, Burautan. Saka pwede din kami mag-COD sir. Yan po yung nakasasakyan na nakita natin na lagi po nandito sa may bandang dulo. Kaya nung nakita ko, pinasyalan ko na rin para ma-entertain natin yung vendor dito sa Carmen Planas, no? Yes sir, pasyal lang kayo. Pasyal-pasyal lang po kayo. At ang sasakyan nyo po ay itong kulay dilaw na to. Yan. Makikita nyo to dito sa Carmen Planas, no? Sir, Sa baka may Burautan. ticket ka din. Pwede madikit natin na ito. So, shout out dito po sa mga vlogger po na nagba-vlog dito sa Carmen Planas, Burautan. Shout out sa inyo, no? So, ayan po yung mga power tools ng ating kaibigan dito. So, ito po yung Filtras Bank. Ayan. Tutukan na natin para malaman nyo na dito siya nakapwesto sa pwesto na ito. Boss, maraming salamat sa pag-entertain, ha. Thank you, thank you. Thank you. Shout out. Alright, so dito tayo sa mga latagan ng mga 20-20. Kahit ano pong mapili nyo, 20 pesos po yan, no? 20-20 ang makikita nyo rito. Kahit ano po piliin nyo, 20 pesos lang po yan. Kutsilyo, sandok, lapis, at kung ano-ano pang nakalatag dito sa Burautan. 20-20 lang po. Makakabili na po kayo dito sa Burautan. Yun, no, 20-20, no? Pili-pili lang sa kanila mga bentahan dito sa Carmen Planas, Burautan. Boss, maraming salamat, boss. Thank you. Alright, so may asin. Yun. Yan po yung, balikan uli natin yung mga nakaraan, no? Mga nakalipas, no? Ito po yung mga kutsara na binibenta po sa halagang 10 piso, mga takip na gamit po sa mga pagluluto, no? Mga stainless po yan, no? Bumalik si Kuya. So, nung nakaraan, nag-vlog tayo dito sa kabila, no? Sa mga bentahan po ng mga gas stove. So, yung mga appliances po na hindi ko na nakikita ngayon ay wala na. So, yung mga rice cooker na marami dito. Tapos yung mga gas stove, no? Nung binlog natin, ang dami. Pero ngayon, nakikita po natin ay naubos na. So, talagang ang ating kababayan o mga parokyano na dumarayo dito ay talagang mga naghahanap. Kasi yung mga presyo po kasi ay mura na mabibili dito sa Carmen Planas, Burautan, no? Nay, maraming salamat po, Nay, ha?
Thank you. God bless po. Dito. Shoutout sa'yo, Pogi. Yun. Boss Lando Explorer. So, yan. Mga rice cooker, no? So, yung mga gas range o gas stove na nakita po natin dito ay ito na lang po ang naiwan. So, yung kasi ang kagandahan na kapag binablog natin, dumarayo ang ating mga parokyano upang mamili dito sa Carmen Planas, Burautan, no? Te, magkano to, te? 50. Ito, to? 50 pesos. So, ito bago po. Bagong latag po dito sa Carmen Planas, Burautan, no? Digital therapy machine. Tanso. So, ayan po, no? Yung mga... Magkano tong digital therapy machine? 150 na lang. 150. Para saan, ano to? Matawag ko. Didikit lang siya, ayun. Yun po yung price. Sa Lazada, 375 yan. Ito, 150 po. 150 na lang. Bago yan eh. Bago pa, oh. 150, oh. Tapos may mga relo din po, mga paninda rito, no? Tapos may mga antigo rin po, mga tanso na elepante. No? May mga lumang typewriter. Yan po yung mga bago na nakita natin mga latag dito sa Carmen Planas, Burautan, no? Te, maraming salamat po. Magreklamo ka din sa mayari. So sa mga ukay-ukay, ito naman po tayo kay ate, no? 20-20. Kahit ano po mapili nyo, 20 pesos po. Walang 10. So, kayo na po bahala magsukat sa sarili nyo, no? Kung talagang kasya po, no? Ang kagandahan po, yan po yung mga bentahan dito na mga ukay-ukay. Boss, magkano naman to, boss Yaya? Oo. Wala nang ano. Kaya pala nakatalikod. Boss, wala na yung mga ganong paninda mo rito. Mga naubos na, no? Ito na lang po yung mga nakikita natin paninda niya ng mga ipan na ginagamit, no? Naubos na, no? So talagang maraming dumayo dito sa Carmen Planas, Burautan dahil sa mga maraming latagan na nakikita po natin dito. Boss, maraming salamat. So sa mga nagko-collection po ng mga laruan, ayan po. Wonder Woman and Superman. So marami kayo mapipili talaga, no? Dinosaur, ayan, no? Tapos may mga luma rin po mga kagamitan na kagaya ng speaker, Bluetooth, no? JBL, tapos meron pang Sony Cam. Ayan. Boss, magkano presyo nito, boss? Ito. 300. Isang ano lang pala to, dalawa lang pala ang head, no? 300 pesos. Yun, no? So, marami talaga kayo mapipili dito sa Carmen Planas, Burautan. Yan po yung ano, yan po yung mga radyo na ginagamit po natin, no? Magkano naman po yung presyo niyan, mga ganyang radyo nyo? 300 yung mga AM, FM, no? So, 300 pesos po yan, no? Yan po yung mga bentahan po ng AM, FM, no? Mga brand new pa rin po yung mga nakikita po natin na bentahan dito, no? Ayan, no? Sa mga mahilig, makinig, ito po, makakabili po kayo sa halagang 300 pesos na AM, FM na radio. Maraming salamat po. Alright, so sa ating mga pag-iikot dito sa Carmen Planas, Burautan, no? Dinagsa po ng ating mga kababayan yung mga
bentahan po ng mga paninda nila dito, no? Yung mga iba't ibang klaseng mga nakalatag at talagang solido. So sa mga relo ni Kuya Ed, ni Mang Boy Kaskas at sa mga power tools ay talagang solid din po ang mga presyuhan. So yun po ay mga meron negotiable. Kayo po ang bahala kung magkano po ang tawad at pag nagkasundo na po kayo ay okay na at okay pa rin po, no? So shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At shout out po sa ating mga kababayan na dumayo po dito sa Carmen Planas Burautan. At sa ating mga viewers na lagi pong sumusuporta kay Boss Lando Explorer, shout out po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po, ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update dito sa Carmen Planas Burautan. Enjoy and be safe po. God bless po. Bye-bye.